So far so good, no? Dinayo natin dito. Lahat paladel, home service. Tinawagan kasi tayo ng may-ari kasi ng may-ari ng shop. Kasi may problema sila dito kay Rio. Halos dalawang shop na kasi pinuntahan ito, no? Ayan, oh. Yung mga kuan, may mga tae na ng daga. So far dito dinayo natin, pinalitan natin ng ECU, ano? Computer box. Ayan. Surplus lang din, lang din yan, inayos ko lang din yan. Andin yung kanila, ito yung kanila, sira. Kaya ngayon, napayos natin, napagana natin shop din ito. Mga isang buwan din ito natingga dito, tapos isang buwan din daw yata doon sa kabilang shop. Naglinis pa kami ng kuan, bago namin napaandar. Mga isang oras din namin na trabaho. Ngayon, ayos lang. Kulo ko din to isa. Oh, yung mga gulong niya wala na. Yung videographer natin, no? Sa shop to. Talyer din to. Ay Manong. Tinawagan tayo, ano? May problema sila dito, hindi nila mapaandar-andar. So far, awa ng Diyos, napaandar naman natin. Ayan. Okay, bye guys.